Madam Juna, handa ka na ba sa ating lakad ngayon? Yes, Boss Juyak, sandang-handa na. Mabuti kung ganon. Anong transaksyon natin ngayon, Boss? Bibili tayo ng mga armas dahil kulang ang ating mga kagamitan. Sige, Boss. Nandito lang ako palagi sa likuran mo. Pero hindi tayo magsasama. Kailangan ko ng bantay. Sino yon, Boss? Walang iba, yun ay ikaw. Ha? Pero hindi ako marunong magamit ng sniper, Boss. Huwag kang magalala, may tiwala ako sa'yo. Sige, Boss. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. Mas mabuti. Boss! Boss Likot! May bibili sa ating mga armas. Sino? Si Juyax. Sige! Mabuti kung ganon. Siguradong papaldo na naman tayo. Pero, huwag kayong maging komportable. Bakit, boss? Huwag kang mag-alala, boss. Sisiguraduhin namin na hindi maging argabyado ang transaksyon natin ngayon. Talaga lang. Dahil kung may isahan na naman tayo, malaking pera yung mawawala sa atin. Hindi mangyayari yan, boss. Dahil sisiguraduhin namin na kung sino man ang harang, ililibig namin ng buhay ang kanyang kaliwang paa. Oo nga. At habang sinisip-sip siya ng uod. Oh, anong titingin nyo? Tara na! Baka malalagyan pa ng alikabok yung mga pera. Boss Juyak, I'm ready. Boss Juyak, nakita na ako ang target. Okay. You need to cover me. But don't do anything without my permission. Copy, Boss. Mag-ingat ka. Sige, mag-ingat ka rin. Bunso, sigurado ka bang dito siya pupunta? Oh, sigurado ako, boss. Sige, pero parang tayo yung nauna. Kaya mag-ingat kayo. Oh, kayo na ba yan? Boss, andyan na. Boss Joyax, kumusta? Kumusta? Ayos lang. Dala nyo ba kung kailangan ko? Oo, kumpleto na. Tignan mo na lang. Ang pera, dala mo? Oo, nandito. Baka nalagyan na ng alikabok yan. Parang sabog na sabog kayo ah. Sakto lang, di ba? Ano, nagustuhan mo? Target lock. Walang iya ka, Juyax! Sabi ko na nga ba eh! Walang iya ka! Maturugas! Negosyo lang, pare! Walang iya kayo! Pinapahirapan niyo ako! Eh, itong sa inyo!
Ayaw mo pa?